video pa mo yung kay. Panig video kingalbog eh. Yan, yan yung parang bugin eh. Banang metro naman. Na? Ay! Ay, nagulunat yung bali. Ang tultak-tultak. Atinding namin yung ganong metro nga mag-gula kami at pinimitas yung dalan magbibidyo video mo, timbra kayo ni. Malapit niya, timbra. Kuwat pa! Oo. Kaya manaya. Kanyang po. Isa ni Mandy, wala na ka mamura. Inawa na kayo.